Aba, sigurado ka ba na magaling ka na? Naku, Dok, sigurado po. Magaling na po ako. O sige nga, kung papayagan kita makauwi ngayong gabi, ano ang gagawin mo? Aba, pagpauwiin niyo ako, Dok, siyempre, magkikita kami ng asawa ko. Tapos, papasok kami sa loob ng kwarto. Aba, mukhang magaling na yata to ah. Tapos? Pagkatapos, Dok, uhubarin ko yung duster niya. Aba. Tapos? Pagkatapos, Dok, uhubarin ko yung bra at panty niya. Tapos, dali. Pagkatapos, Dok, tatanggalan ko ng garter ang panty niya. Tapos, pipitikin kita. Aray! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! At suman Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 11:32 na. Today's best variety, hit after hit, IFM. On board is KZ Sandalan. Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, pindig ng puso. Ikaw ang pinangarap-ngarap ko. Simula ng matanto na balang araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw.
survive. It just takes time. But I don't think time is gonna heal this broken heart. No, I don't see how it can if it's broken all apart. A million miracles could never stop the pain or put all the pieces together again. No, I don't think time is gonna heal this broken heart. No, I don't see how it can while we are still apart. And when you hear this song, I hope that you will see that time won't heal a broken-hearted me. Every day is just the same, playing games, different lovers, different names. They keep saying I'll survive. It just takes time. But I don't think time is gonna heal this broken heart. No, I don't see how it can if it's broken all apart. A million miracles could never stop the pain or put all the pieces together again. No, I don't think time is gonna heal this broken heart. No, I don't see how it can while we are still apart. And when you hear this song, I hope that you will see that time won't heal a broken-hearted. Time won't heal a broken-hearted me. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius. Hindi siya kawalan, best. Kalma lang. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat
magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. On board is KZ Sandalan. Nanlalamig na girlfriend, ayaw na mag-reply, ayaw nang sumagot ng mga text. Best friend, ayaw na rin sumagot, pati ng mga tawag. Ano bang gagawin ni Kuya Lloydie, mga best friend? Payuhan mo nga siya ng ma-comfort naman. 0919-411-7714 or 0915-775-283. Best friend niya ng numero na dapat mong tawagan. Oo, ngayon na. Nang marinig naman namin kung ano ang payo mo sa kanya. Muli ang ating numero, 0919-411-7714 or 0915-775-283. Hello, best friend. Hello po. Hi, anto yung aranyo? Jocelyn po. Hi, Jocelyn. Kamusta ka na? Okay lang po. I miss you. Wow. Oh, kinilig siya. Totoo ba yan, ate? friend. Oo naman, grabe ka naman. Best friend, ano masasabi mo dito sa ating best friend, si Lloydie? Ano na nga ba yan? Ala siya, Hindi. bata ka pa. Joke lang, Nakakalimutan ka ate. na. Oh. Ano? Nanalamig na yung babae. Oo. Buhay pa ba ito? Ba't nanlalamig na? Ano, ate? Sa tuwing magte-text, ano lang siya, yung parang shortcut ganon. Oo, parang walang pakialam. Parang ano ba? Ganon. Parang ano ba? Ang kulit-kulit naman nito. Tapos pag tumatawag siya, di na rin sinasagot. Ganon. Ala. Ala talaga. Ano, kuya? Magandang gawin mo. Bigyan mo muna siya ng time. Ano, parang ang tawag dito, imbestigahan mo muna ng mabuti. Huwag kang gagawa agad ng desisyon. Kasi ang madali ang desisyon, agarang nakakasira ng relasyon. So, ayun, kung nalalamig man siya, o nasa part tayo na masakit yun. Minsan, or lagi, nakakapikon, nakakaubos pasensya. Pero, kung mahal mo, bigyan mo muna siya ng time. Kilatisin mo munang mabuti kung bakit nga ba siya nagkakaganon. Then, pag nakakuha ka na ng sapat na rason, yung pinakasapat na rason para iwan siya, huwag ka na magdadalawang isip. Huwag mo nang napahirapan yung sarili mo. At least binigyan mo siya ng time para patunayan niya kung ano ka ba talaga sa buhay niya. Hindi ka agad sumuko. So, ayun. Ano muna, ilatisin mo munang mabuti kung bakit nga ba siya ganun. Kasi hindi na porque busy, ganun na lang mawawalan ng time. Dapat, kahit gano ka busy, kung talagang mahal ka ng isang tao, kahit 5 minutes, 2 minutes, paglalaanan ka niyan ng oras, kahit isang text lang, hindi ka yan matitiis. Maraming salamat, best friend. May papasandal ka ba? Pasandal na lang po sa 58HS Humes C. Then, pasandal po yung barkada ko na ayun, kachat ko pa rin hanggang ngayon. Oo, sino pa? Si Joshua Manuel Taluban. Nag-ihaw siya ng kambing. Ay, sarap. Oh. Yung buong kambing. Inihaw, lechong kambing, ganun ba? Pa? O, sige. Sino pa, best friend nyo lang? Yun
lang. Maraming salamat, best friend Jocelyn. Ayan, si best friend Jocelyn, avid listener talaga yan ng IFM. O, ikaw best friend, ano masasabi mo? Ito, sa 0949-6140306, text ka lang best friend ha. Ito naman, sabi ng ating best friend nag-text, good eve po Ate KZ. Ganyan din kami ng girlfriend ko ngayon. Pero kahit gano'n na wala siyang time sa'yo, intindihin mo na lang siya. O kaya puntahan mo siya sa bahay nila. Mag-effort ka, ipakita mo na mahal mo talaga siya kahit gano'n na wala siyang time sa'yo. Kung talagang mahal mo siya, lahat gawin mo para maibalik niya ang time niya sa'yo. Manuel po pala ng San Francisco, Bugalyon. Pasandal nga po sa mga kaibigan ko, sina RJ, Kuya King, Kois, Alina, Jerwina, Vincent, Makmakalalena. Sa girlfriend kong natulugan na naman ako kahit ganito ang nangyayari ngayon. Naiintindihan po kita. Andito lang ako para suportahan ka. Tsaka pasandal nga po ako ng kantang I Won't Give Up. Oh, I won't give up on us. Diba? Even if the stars get rough. Tama ba? Yung mga pinagsasabi kong lyrics. Oh, ito sabi niya, baka po hindi lang si Kuya ang priority ni Ate Girl, Ate KZ. Kasi nabanggit na rin po niya na baka hindi siya ang priority. Mas maganda po, puntahan na lang niya para magkausap sila face to face. Yun lang po, pasandal naman po ako habang nakikinig sa inyo at pa-play din po ng Perfect by Ed Sheeran. I found love. Sige Thank you po Ate KZ. You're welcome baby boy. At yun nga ang sabi niya mga best friend. Nahirap kasi minsan, alam mo yun, ayaw mo naman talaga makipag-break. Parang wala ka lang talagang sa mood na makipag-sweet-sweetan. Alam mo nyo yun, minsan dumarating sa relationship na parang gusto mo kayo pa rin pero hindi lang ganun kainit. Parang medyo hindi naman space, parang ayaw mo lang ganun. Nafe-feel nyo ba yon? Parang minsan kasi nagsasawa ka na puro text na lang, puro tawag na lang, punta ka naman dito sa Pangasinan, gano'n. Kumbaga parang puro gano'n na lang, paulit-ulit, di ba best friend? Kaya siguro minsan kailangan ng lalaki o ng babae ng humahinga-hinga para ma-miss naman niya, ma-miss ka naman niya. Para ma-miss niya yun, text mo, yung tawag mo, di ba? Kaya minsan, huwag ka nang mangulit. Ikaw minsan sinasabihan wala ako sa mood. Ay, ikaw naman tong kulit-kulit. Ano bang problema? Wala naman, ayoko lang. O, siya naman, ano bang problema? Pasensya ka na kung anong ganito. Sorry na. Ang kulit, wala nga problema. Huwag ka na magalit sa akin. Nakakagalit tuloy. Nagalit tuloy. Hindi nga galit sa'yo. Parang ayaw niya nga lang. Ito naman si best friend. Hindi makaintindi. Ang hirap kaya ng gano'n. Ay, ewan. Ikaw ba best friend, anong maipapayo mo dito kay Lloydie na nanlalamig na ang girlfriend niya? Kumprontahin na ba niya o hayaan niya na lang ba muna? Ayun ang tanong niya kasi talaga sa ate. Kasi si ate girl hindi na pala reply, hindi na pala sagot ng tawag niya. 0919-411-7714 or 0915-775-283. Yan po ang mga numero best friend na dapat nyong tawagan para marinig namin ang inyong advice. Ito naman pwede nyo rin i-text 0949-6140306 at huwag nyong kakalimutan na best friend i-like ang ating FB page dahil magna 900 na tayo. Woo! Konti na lang 1,000 na us. O mga best friend i-like nyo. Kung na-like nyo na, i-share nyo naman. Para naman ma-like din ng iba nyo pang friends, mga best friend. Kailangan natin yung mga like nyo na yan. Sayang ang ganda ng iyong mga mata kung lagi kang umiiyak sa taong walang kwenta. O diba, totoo naman yan best friend Kaya dapat, huwag mo nang iyakan yan, kuya. Ay, eto sabi naman, hindi mo siya pwedeng pilitin na mahalin ka. Pero pwede mong, ito na yung kanina.
Ito naman yung mga quotes nyo sa akin. Niloloko nyo ako, ha? Sinend nyo na, sisend nyo pa ulit, ha? Ito sabi niya, nasa isang relasyon ka para sumaya, tumawa, ngumiti at hindi para magalit, masaktan at umiyak. Totoo naman, best friend. Dito sa I Confessions, huwag kang magalala. Lagi ka lang masaya, nakangiti at hindi ka paiiyakin. Ang nag-iisa at wala nang iba, KZ Sandalan. Magbabalik ang programang I Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Greeting cards have all been sent. The Christmas rush is through, but I still have one wish to make, a special one for you. Merry Christmas, darling. We're apart, that's true, but I can dream, and in my dreams I'm Christmasing with you. Holidays are joyful, there's always something new, but every day is a holiday when I'm near to you. The lights on my tree, I wish you could see, I wish it every day. The logs on the fire fill me with desire to see you and to say that I wish you Merry Christmas. Happy New Year too. I've just one wish on this Christmas Eve. I wish I were with you. To see you and to say that I wish you Merry Christmas, Happy New Year too. I've just one wish on this Christmas Eve. I wish I were with you. I were with you. Merry Christmas, I found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me, 'cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark.
my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. No, no, no. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang suwak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 12:01 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. My life, without a doubt, I give you all my life. Now and forever till the day I die, you and I will share all the things this changing world can offer. So I sing, I'd be happy just to stay this way, spend each day with you. There was a time that I just thought that I would lose my mind. You came along and then the sun did shine. We started on our way. I do recall that every moment spent was wasted
time. But then I chose to lay it on the line. I put the past away. Put the past away. I put the past away. Carry you through all my life. Between each hour of the passing days, I will stay with you. There was a time that I just thought that I would lose my mind. You came along and then the sun did shine. Time, but then I chose to lay it on the line. I want this all my life. I want this all my life. I want this all my life. Wanted this all my life. Don't talk to me, darling, I can't see me in your eyes. I hold you near, but you're so far away, and it's losing you, I can't believe, to watch you leave and let this feeling die. You alone are the living thing that keeps me alive. And tomorrow, if I'm here without your love, you know I can't survive. Only my love can raise you high above it all. Don't throw it all away, our love, our love. Don't throw it all away, our love. Don't throw it all away, our love. Don't throw it all away, our love.
FM ay aking best friend. Sa bawat pag-ikot ng ating buhay, may oras kailangan na maghiwalay. Puso'y lumaban man, walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling mahahagan? Mangkulang man sa'tin itong sandali. Alam ko na tayo'y magkikita muli, hanggat may umaga pa na hahanapin. Ikaw lang ang puso'y lumaban man, walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling mahahagan? Magulang man sa'tin itong sandali. Alam ko na tayo'y magkikita muli, hanggat may umaga pa na haharapin. Ikaw lang ang mamahalin. Ikaw lang ang mamahalin. On board is KZ Sandalan. Para sa ating best friend na si best friend Lloyd, alam mo, yung girlfriend mo at saka ikaw magkarelasyon, kaya dapat pinag-uusapan nyo yan. At alam mo, Lloyd, ang rule number 1 sa healthy relationship, kung gusto mo ng healthy na relationship, is communication. Dahil yun naman talaga ang foundation ng healthy relationship. Kung wala communication, di parang wala. Kunwari, ikaw at saka si Marian Rivera, sabihin mo na, ay, girlfriend ko si Marian Rivera. Kahit ipagkalat mo, walang maniniwala sa'yo. Kasi nga, hindi ka naman kilala ni Marian Rivera, di ba? Hindi naman kayo nag-uusap, di naman kayo magka-text, di ba kayo magka-chat. Walang communication na nagaganap sa inyo, di ba, best friend? So, walang healthy relationship doon. Walang communication kasi. At ganun din naman sa inyo, best friend. Kayo talaga kasi magjowa kayo, nagkaroon kayo ng mutual understanding, di ba? Na kayo talaga. Kaya alam mo, best friend, ang pinakamagandang gawin dyan,
puntahan mo yung girlfriend mo ng personal, 'di ba? Sabi nga ng ating best friend. Puntahan mo kung ayaw niya ng text, ayaw niya ng tawag, wala siyang time, ikaw na ang pumunta sa office niya. Kung pagpauwi na siya, alam mo naman siguro yung oras o kaya kung kailan day off niya, ganon. Best friend, yung talagang alam mo na wala siyang ginagawa na makapagbibigay at makakapaglaan siya ng oras para kausapin ka. O ilatag mo na ngayon yung nararamdaman mo kasi alam mo maganda talaga yung pag sa personal pinag-uusapan. Ano ba nangyayari sa'yo? Babe. O kung babe yung tawagan ninyo. O honey, ano ba nangyayari sa'yo? Bakit naman nasasaktan ako sa napapansin ko na ginagawa mo sa akin na yung pagtrato mo na napakalamig. Alam mo, babe, hindi ko akalain na magagawa mo yon. Ganito, ano bang rason? Bakit ka nanlalamig sa akin? Ano bang nagawa kong mali? Baka naman nagtatampo ka? O kulang ba ako ng lambing? O sobrang kulit ko ba? O kulang ako ng kulit? Babe, sabihin mo sa akin kasi hindi naman ako manghuhula, hindi ko alam. Di ba ganon, best friend? Wala naman akong idea na ikinagagalit mo o ikinatatampo mo. Kaya kung ano man yung pinagdaraanan mo, nandito lang ako. O ganon, best friend. Kasi malay mo, ikaw rin pala yung may pagkakulang. Kaya nagkakaganon yung girlfriend mo. O kaya naman may pinagdaraanan talaga siya sa family niya, sa sarili niya. Tapos nahihiya siyang sabihin sa'yo. O kaya, alam mo yun, may problema siya. Tapos parang ayaw niya na ikaw idamay. Kaya ayaw na lang niya, hindi na lang niya sasabihin, sinasarili lang niya. May mga babaeng ganyan, kaya maganda best friend, as in, tanungin mo siya, ipaalam mo sa kanya na naririto ka para sa kanya, na kahit anong mangyari, ikaw ay para sa kanya, walang makakatibag sa inyo, kahit na anong problema pa yan. Kaya best friend, go ka na, tanungin mo siya, maging open ka sa kanya, at hilingin mo rin na maging open siya sa'yo. It's really communication lang. Nasa pag-uusap yan, best friend. Kung sabihin niya sa'yo na ayoko na kasi, ganito, ganyan. O sige, kung yan ang gusto mo, bibigyan kita ng oras na mapag-isa kung yan ang nais mo. Pero, andito lang ako para sa'yo. Hindi ako bibitaw, hindi kita iiwan. O, ganun lang, best friend, hanggang sa ma-realize niya na, hanggang sa maging okay na siya kung gusto niya na magpahinga ng siya lang mag-isa, edi okay lang, basta ikaw naghihintay lang sa kanya na pag okay na siya, pag ready na siya, may babalikan siya. Kumbaga, insured mo siya, assure mo sa kanya na may babalikan siya. Pero kung ayaw na niya talaga, sige, let go na. Move on na. Ganun lang kasimple, best friend. Pero hanggat kayang isalba, hanggat kayang pag-usapan, mag-compromise, and respect, ganun kasi yun best friend. Ganun talaga sa relasyon. Kailangan may i-compromise ka, may i-sacrifice ka, because it's a responsibility. So, kung may ikinatatampo siya, alamin mo kung ikaw ba yon o siya ba yon o ano ba yung rason niya, pinakamaganda, best friend. Alamin mo yan. Yun lang, best friend. At maraming salamat sa pag-text mo sa amin. Hayaan mo, Lady, isa ka sa mga prayers namin. At we wish talaga namin and we are hoping and praying na maging maayos na yung relationship mo at ng girlfriend mo. Kasi sayang naman, di ba, kung mauuwi lang sa wala. Hayaan mo, lahat ng relasyon nakakaranas ng ganyan. At makaka-forever din kayo. Diba? Magpapasko na, wag kayong magbe-break. O kaya, diba, ang sakit naman noon, Pasko, tapos broken-hearted ka. Pero, alam yun, hindi lang dahil Pasko, diba? Kaya mo isasalba. Kung hindi dahil gusto mo talaga, best friend. At naniniwala ako sa'yo na kayang-kaya mo yan. Kaya, God bless you and the Lord will keep you. At hayaan mo lang na ang Lord na maging center ng relationship nyo. At wag mong kakalimutan na yung commitment mo, yung responsibility mo sa kanya na ipa-feel mo every day, every minute na siya lang, wala nang iba. O kaya kung nakukulitan siya,
o nakukulangan siya, maganda na alamin natin yan para ma-resolve at gumanda lalo, maging mabunga, maging fruitful pa. Lalo ang relationship nyo na maging inspiration sa mga tao sa paligid nyo na, ang cute talaga nila Lloydie, tsaka ng girlfriend nyo. Gusto ko pag nagka-boyfriend ako, gusto ko ganun din. O, diba? Maganda yon Lloydie. Kaya yon, kaya mo yan. God bless you. At sa ating mga best friends na patuloy pa rin kasama natin, huwag kayong mag-alala. Hanggang alauna tayo ng madaling araw. At kasama nyo, nag-iisa ha. Feeling ko singkit na rin kayo. Lagi kayo nakikipagpuyatan sa akin. Uy, maraming salamat po sa pakikinig nyo, mga best friend. Ito ang programang Makikinig Dadamay at tutulong sa'yo. Programang I Confessions. Magbabalik ang programang I Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Even now, when there's someone else who cares, when there's someone home who's waiting just for me, even now I think about you as I'm climbing up the stairs, and I wonder what to do so she won't see that even now, when I know it wasn't right, and I found a better life than what we had. Even now I wake up crying in the middle of the night, and I can't believe it still could hurt so bad. Even now when I have come so far, I wonder where you are. I wonder why it's still so hard without you. Even now, when I come shining through, I swear I think of you and how I wish you knew. Even Even now, when I never hear your name, and the world has changed so much since you've been gone. Even now I still remember, and the feeling's still the same, and this pain inside of me goes on and on. Even now, when I have come so far, I wonder where you are. I wonder why it's still so hard without you. Even now, when I come shining through, I
man ako, umiiyak ako dahil sa'yo, eto pa rin ako. Halos baliw sa'yo. Kahit na iloloko mo lang ako, kahit na tumingin ka sa iba, magmahal ka ng iba, magbubulag-bulagan ako. Masakit man ito dito sa puso ko. Dahil mahal na mahal kita. Hindi ako matatakot, mahihiya ano man ang sabihin nila. Dahil mahal kita, dahil mahal na mahal kita. Gagawin ko ang lahat, pangako mo lang di ako iiwan. Dahil mahal na mahal kita. Kahit na iloloko mo lang ako, kahit na tumingin ka sa iba, magmahal ka ng iba, magbubulag-bulagan ako. Masakit man ito dito sa puso ko. Dahil mahal na mahal kita. Hindi ako matatakot, mahihiya ano man ang sabihin nila. Dahil mahal kita, dahil mahal na mahal kita. Gagawin ko ang lahat, pangako mo lang di ako iiwan. Dahil mahal na mahal kita. Gagawin ko ang lahat, pangako mo lang di ako iiwan. Dahil mahal na mahal kita. IFM ay aking best friend. Kayang mag-isa dahil kailanman ay laging ikaw ang siyang iibigin ko. Sa tuwing na di mo man sabihin ang nasa damdamin ay na